Hey guys! Welcome back again to my channel. At andito naman po ang tiyang-ana nyo para ipagluto kayo. At ngayon, ang lulutuin natin ay pancit canton gisado. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakakapanood ng aking pancit bihon gisado, ay lalagay ko po ang aking link sa card at sa description box. Ayan. So, gumagawa po kasi ako ng pancit serye. Ayan. So, abangan nyo po yung mga ibang pancit recipe pa na lulutuin ko para sa inyo. Ayan. Itong ating pong pancit canton gisado ay napaka-espesyal kasi po ito ay nilagyan ko ng lechon kawali at ginawa ko po siyang mamasa-masa. Ayan, kasi gusto ko talaga sa pancit canton yung medyo mamasa-masa. So, tara! Kung gusto niyo po malaman kung paano ko po iniluto, samahan niyo po ako. Una po natin gagawin ay magluluto po muna tayo ng ating lechon kawali. Ayan, so ang ginagawa ko po dito ay nagpakulo po ako ng tubig at nilagyan ko ng mga sangkap na pangpalasa para kumapit po sa ating karne. At matapos ko pong mapakuluan ang ating karne, ay ipipilito na po natin siya. At ayan po, pagkatapos po natin siyang maprito, ay hihiwain na po natin siya sa sukat na gusto natin. At ngayon naman, tayo ay magigisa na ng ating bawang, sibuyas at ating mga gulay. Ang ginamit po nating mantika dito ay yung ating pinagprituhan ng lechon kawali para mas masarap. Kung mapapansin po ninyo, medyo malaki yung hiwa ko dito ng gulay kasi po, para sa akin, pag pancit canton, malalaki ang hiwa ng gulay. Pag pancit bihon, medyo maninipis. Dito po ang ginamit po nating pangsabaw ay yung ating pork broth. Ayan po yung pinagpakuluan po ng ating karne kanina nung tayo po ay nagluto ng lechon kawali. Ayan, so mas malasa po yan kasi andyan lahat ng flavor ng karne.
So, ayan na guys. Thank you all for watching. Sana enjoy yung panoorin ng video natin today. At sana meron akong naitulong sa inyo sa video na to. At sa mga subscribers ko, thank you so much. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. And don't forget to like and share this video to your friends. At kung meron kayong tanong or gusto sabihin sa akin, don't forget to comment down below. So, see you all again on my next video. Bye guys!